Koreatown, Angeles City, isa sa mga sikat na puntahan dito sa Pampanga. Dinadayo hindi lang ng mga lokal na turista, kundi pati na rin ng mga foreigners. Kaya nga naman, nagsusulputan dito ang mga sari-saring restaurants, coffee shop, resto bars, at mga staycations. Sa video na to, dadalhin namin kayo sa mga establishments na maaari nyong bisitahin. Kakain tayo sa isang Korean restaurant, magkakape sa isang sikat na coffee shop, at tatapusin natin ang gabi sa isang chill na resto bar. Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo kung saan kami nagpalipas ng gabi, ang Brooklyn COCOON. So ayun guys, tour ko muna kayo dito sa nakuha nating AirBNB room. Before you go inside yung pinaka-area natin, you have to remove your shoes. That's what I did. Ito yung place. Ayun guys. So notice, it is a studio type room. Meron tayong isang bed good for 2 guests. Meron din tayong bathroom. House tour ko na rin kayo. So pagdating nyo guys, makikita nyo dito, this is actually a functional kitchen. So pwede magluto dito. Konting samji-samji. So pwede siya dito. Basic amenities, meron din. So of course, meron tayong refrigerator. We have microwave oven, meron ding oven at saka stove. On my left is yung small dining table natin. For 2. Kung may guest kayo, siguro good for 4. Yeah. And then, dito rin sa side na to is our LCD TV. Internet ready na to guys. So you can surf yung favorite channel nyo. Like we're in Pampanga. So this is the main amenity. Ito yun guys. Meron tayong king size bed. Actually, pang malaki siya actually for foreigners, no? Fit na fit din siya dito. Meron tayong dalawang lamps. And then dito, meron din siyang working table. So, siyempre, may mga iba sa atin, dala-dala pa rin yung mga work nila or you can check your emails, laptop, yung notifications in here dito sa space na to. And then lastly is yung ating comfort room. Nakabisita kayo dito sa Koreatown, Angeles City, wag na wag niyong kakaligtaan bumisita dito sa Crabs and Crack. Dito guys, matitikman niyo ang kanilang popular Cajun crabs. And ako, favorite ko yun. So tara, pasok tayo. First time kong ma-encounter ito. So ito ang Iruda, is a beauty cafe at saka K Cosmetics. So I'm excited to learn kung ano yung nasa loob nila. Tara, pasukan natin. Cosmetics nga sila guys, and aside from that, may mga coffee, mga other meals na available din dito. So habang kumakain ka, pwede mong tingnan yung mga cosmetics. Sa Koreatown, syempre hindi mawawala ang mga Korean groceries o mga K-Mart. So isa nga sa mga pinakamalaking grocery store ng mga Korean products ay ang Sing Sing Mart. Ito siya.
sa mga longest running Korean bakery shop ay ang Mr. Park Breads and Cakes. So ako personally, minsan dumadalaw din ako dito para pampasalubong sa mga bata and family. And kung dadalaw ko dito sa Koreatown, never forget Mr. Park.